Ito yung tinatawag nilang bakala sa Arabic, parang mini market. Nakita mo ito yung sa mga grocery store, pero maliit lang siya kumpara sa grocery store. May mga chichirya, may gatas, may soft drinks, may mga chocolate, ice cream, itlog, may pang hugas ng pinggan, iba't ibang uri ng soft drinks, may tubig din. So parang kumpleto na din siya. Hindi siya yung kumpletong-kumpleto tulad ng nasa supermarket ng mall. Pero at least pagka in case of emergency, bababa ka lang kasi ang bakalan nila dito kahit saan meron. Kada kanto meron o isang pagitan lang na building, next building meron na naman. So mga pagkakitaan ng mga Arabo dito. Yan, may ice cream din. Ito ice cream. Iba't ibang uri. 1 real, 2 real, meron din mahal. Lang BR kasi yung BR usually nasa mall talaga o may sarili silang stall sa labas. Oh, ito panghugas, panlaba, may shampoo din, ito mga biskwit. Kaya medyo ito kumpleto din, hindi mo na minsan pagka nakulang ka dito ka na lang tatakbo sa bakala kasi bakala kahit saan lumingon meron. Yan. Ito bread. May laruan nga eh. Minsan, dito sa bakalang napunta medyo may laruan dun sa kabila, maliit lang. Maliit lang siya. Walang laruan. Konti lang yung tinda, pero okay na din. May kailangan ka. Yan, 7-Up. Bili ako ng ice cream at saka 7-Up. Mainit dito ngayon, grabe. Paglabas ko, ang init. To rice. Ito naman, ang pambansang pagkain ng mga OFW sa Saudi, Indomie. Indomie ang tawag. May parang pansit canton, may noodles din yung Indomie, and oil, tubig. So, kompleto din naman. Kakakuan din sa pang-araw-araw. May sugar. Yan, cheese. Ito, cheese. Mapalaman to. Asin. Clorox. Ito lang, maliit lang siya.